straight sa kay Kimtanhan man. Wow. What? Cake. I know. Love it. So firm. Sana all. Paniod na ko ang gano'n. Sa'yo lang to. Ah, okay. Oh. Asin so. May foil. Para balot. May pag wala na lang tayo. Walang lawan. Same taste. Mas prefer na ko yung English. Prefer na ko nga. English and French. Same na rin nga. Tidak ko. Hapon. Okay lang. Salamat. Or ginagmay na. Sana ka dinner. Major lang nice. And what? Cheese and barbecue. What? Di ba talaga? Where's Mark? This is my day. Hindi ba kanina fried chicken sa rata? Kami daw. Ang kayo best sellers or no? We'll decide. Maka-order pa may glass at wine. Yes po. Classic. We have white wine and red wine. They're just fun. You wanna sit here? Oh, kaya po ni. Ito ang like mind blown kita. Remember? Still cheesy. Mas satisfying siya pag one pop. Here. Thank you. Sponge. Thank you for the food. Happy Monthsary. Ano na sorry? Ayaw lang ito pag mag-isip ka. Ayan. What's this? Oh! Oh, ink. Si squid ink. Oh, this
Memories. You flashback the rich progress. Purag lamig ng sarsa gito. Yeah. No? I know. Yeah. It's good eh. Good. Diba pag bite mo, mag-wait pa ka na matilawan, bibigyan mo, diba? Okay. Grabe nga flavor. Really? Oh, wow. Uy ba? Good ba yun? Ang lamig kayo ba yun? Ba? Grabe. Ako dalawan sila rin. Pag-stage lang. It's good. Grabe ba yun? Sorry sa puso. Hello, yo. Ako siya example talaga. Oh. Talaga? Parang I think kanang nagluto, hindi gyud siya luto. Ilang family. Okay ba? Humuk kayo ba? What? Is it what? That's good. That's good. Dumi ang try out na kanina na yan. Ang ganda niya. Ano kayo love mo? Uyog kayo. Oh shit, apa jadi onion or garlic kaunin ba? Diba? Ano? Not listening. You're running out of food. Okay, so good. Ah. Okay. Lagi kay lamig man. Kaya na ba? May people will pay. And ipagid niya take burger ang Filipino but they so good ba? Diba? Ang karne gadi ako ba? Ba? Kaya lang yan. Relax lang. Kurang mano po. Ko galing. Nagsilaw siya. Mag-workout ko kung before matulog Dapat lang. na ito dire si ano, sila mama o papa niyo, no? Yeah, I didn't know. Nalamig yun ako. One or sorry, ano ba? Ang shirt. You can eat them just like Sige, maputik ka. yeah. Naman to, nawala si Sandara.
ako na maginaw na gan. Kami magsaba po. Ayo. Iniap ang kunigod. Oh, ini up there. Ay, hala. Isod gini yan eh. Iniap pa ni. Nagawa nila pag mga pana, matutal na. Bawal yun, tani. Yan, hindi mo pala di. Ilaan lang. Di na para sa unang ang kao. Tag-lima, tag-bulok.